18 stray dogs o asong gala ang nasagip ng Sorsogon Animal Rescue and Adoption o SARA mula sa Sorsogon City Animal Pound. Ang mga asong ito ay kasama sa gagawing euthanasia o mercy killing na nakatakdang gawin bukas. Ayon kay Michelle Pineda, founder ng SARA, hindi nila ito kailanman maaatim, kaya ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para masagip ang mga naturang aso. Kaninang hapon nang magtungo ang kanilang grupo kasama ang ilang volunteer sa Animal Pound ng lungsod ng Sorsogon sa barangay Bibingkahan, kung saan matagumpay naman nilang na-rescue ang mga aso. Sa nararamdaman ko ngayon, syempre sobrang saya, 'di ba? Kasi every Saturday sa Sorsogon City Pound is nag-euthanasia na sila ng aso. Kaya nga nakalagay doon sa text nila sa amin na hanggang Friday lang sila. Hanggang Friday lang ang palugit para sila ay makuha. So, ngayon, ang nararamdaman ko is masaya and syempre yung pressure saka yung stress din naman. Dagdag pa ni Pineda, may ibang paraan upang mabawasan ang bilang ng mga asong gala at mga pusa tulad ng pagkakapon. Aniya, hindi kailangan na patayin pa ang mga ito. Ang gusto ko lang naman kasi implementation kasi hindi po solusyon din yung pag-euthanasia, yung pag-dog pound. Hindi po yan solusyon. Ang solusyon po dito is yung implementation, ipaintindi sa mga tao, ibigay yung edukasyon para sa kung paano pag-aalaga ng mga aso o pusa man, mga bata na dapat maintindihan nila na pahalagahan sila. Hindi yung basta-basta lang natin silang ilalagay sa kung saan-saan. May buhay din po sila dapat na pahalagahan. Sa ngayon, mahigit 200 na aso at pusa ang nasa pangangalaga ng SARA. Bukas naman ang SARA sa mga nais na magpaabot sa kanila ng tulong para matustusan ang mga pangangailangan ng kanilang mga na-rescueng hayop. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Regine Boy.